May screw pang nawawala. Medyo na yung basura. Tignan mo. Yan o, guys. Basurero pala yung may-ari ng coach bag na to. Oh, diba? Key card. Ay, hello! Yung mga friends natin from Citibank natin. We're here in Podium! Kala mo, layo. So again, ang bilis ng araw in fairness sa Friday na uli. So, social climbing day again for these food experts, okay? I'm with Miss Tapia. Hello mga kakuda. Si Darlene Villoria. Hintay natin yung dalawa, okay? Ay, taray, nagpa-curl ng buhok. Ay, Nag-ban ako kanina. Diba? Ito na si Maridel Duque, ating pangalawang May gusto mo? food expert. What's that? Ay, tara. Pero syempre walang remote. Ito na mga kuda. While waiting for Ruby and for our order, ito na ang gagawin natin activity for today, okay? what's our activity? Our activity for today is bag raid! Bakit pala wala yan? Akala ko nga meron siyang ipabibigay na kay Bagwin. Akala ko may pa-promo. Nagtataka sila bakit pinapabitbit ko yung mga bags nila. Para May walang early uwian para sa Independence Day. para walang ma-edit. Baka kasi mag-i-edit kayo ng mga laman ng bags niyo. O sa start na tayo kay Madsi. Ako Ito magkakalkal. na, ito na. Ikaw kaya magkalkal. Paano ba? Ayan. Pakita mo yung laman ng bag. Una, i-flex natin ang bag. O, Anela from Japan. Okay, dalawa yung cellphone. Mag-ingat. Isa, pang Netflix. Pang Netflix isa kasi mas malaki yung ano nito eh. Pero wala tong laman. Wala tong load. In fairness, maayos. So, may mga Maayos. organizer. Sorry. Mga Yung bag ko kasi organizer. hindi. Ay, wow. Ay, ang organizer ba? Ayos niyan. Parang hindi halata. Parang natiktikan niya. Wait, hindi. Ilalabas ko ba to? Wag na, wag na. Wag na yan. Baka, sige din. Meron siyang pang napkin pa stand sa yata. cellphone. Ay, oo, Oh, kailangan yeah. ipapakita eh. Stand sa cellphone, diba? charger. Ano yung pink na yun? Ano, AirPods. Ah, Ay, social. social, AirPods. Dalawa. Ano to? Ano tong isa? AirPods ulit. Mental. Baka malubat. Ayan. Alam mo naman Apat yung mahaba tenga ang mga series. Yaman. Apat yung tenga. Series. Ano yung deposit slip? Ano? Ano to? COVID keme. COVID kuda. Ito. So, isa lang yan sa ano niya, organizers. Isa lang yan, okay? Anong laman niya? Pera ba yan? Pang matanda yung laman yan. Pero Hello Kitty. Ano yan? Yung ano, Pang ano? ano tawag doon? Ito. Oh, oximeter. Taray. May budget talaga tong bag nito. Saka pang sakit na ulo ng lola yan. Lola bomb. Ay, sino naman Saya yun? niya. O, di ba? Pang lola yung Hello Kitty. Yung magbabag raid ng bag ko si Ruby. Ay, oo. Parang mahimatay sa salama. Makakaabot ba siya? Abot ba siya sa bag raid? Sana naman. Ay, taray ng... Hindi na susukay niya every morning. Ganyan katigas yung buhok niya, girl. Kaya kailangan mo Alam net- nyo yan. Ay, another ba? Ay, coach. Oh. Ano ba naman yan, Shell? Ano naman niya? Kung ano. Pang mata yan. Pang mata niya. Eye drop. Eye drop na ang... Social talaga naman. Parang medyo, Gargara ano, Duque. Ay, expired medyo na. expired na, girl. Tingnan Hindi mo, ko pa siya oh. nagagamit. Parang patapo na, ayaw pa itapo. Uy, sayang pa kasi. Pwede pa to. Ano yan? Wi-Fi? Charger. Ano ba tawag doon? Power bank. Wow, medyo pekit ang babaeng to. Ay, madasali. Ay, Rosary. Kailangan niya to kasi nag-scooter siya. Oo. Kailangan yan. Ano Ang yan? clip. Hindi, ito natanggal to dito. Parang tapon-tapon Ang na. gano'n yung pang-uho.
Panglinis ng kuko, girl. Yung file. Dispose. Ayoko. Pwede Actually, ko pang lagyan. pag lunch break niya, nag-ano siya. Nagsa-sideline. Ng pang cook. Pakibilisan, baka abutin na 1 oras to. Sandali lang. Wala wallet Coach lang. Coach ulit. Third organizer. In fairness, ang linis eh. A wallet. Wala Ay, akong oo. wala akong big wallet. Small only. Pati laman, walang laman. 100 lang pera niya. Kaya ito, social climbing talaga ito. Nag-aling pera. Walang pera, nakakahiya. Ano yan? Sunny Wet care. one. Ay, mga ano niya, panglaban sa COVID. Kaya ako, Ano yun? yung pantali ko buhok. Rosary again? Hindi. Madasalig ka bakla? Hindi, ano yan? okay. Liner. Baka maputol Done na, eh. done. Wala na po. Bus na. Done na. Wala na. That's it. Susunod na natin si Darlene. Para mabuti In fairness, rate natin yung bag mo. 9 out, hindi, 10 out of 10. Ayos Ang galing, no? Yung pag hindi ko alam, ang kalat. Ako nga may buto pa yata ng ano dyan eh, ng sili. Magtatanim. Alam mo maganda i-backgrade yung kay Ellie. Kay Elin, sa bag. Magsasain. Hindi kasi yung, naalala niyo yung pen niya, yung pagbagano niya, may biglang tinitor na lumalabas. Oh, sige. Ano ba yung bag? Bigay mo naman Ako yung... naman, Ito, yung flex pagbabag. naman natin yung bag nito. Yeah. Ay, ito ba siya? Ano lang yan? Shala. Itatabi ko lang ito ha, baka Correct, correct, ano. correct. Yan, Kinto okay. pa ako. Ayan, ayan. Ako nga buti nagamit ko na. Ay, ba, yung malinis din ah. Malinis. May payslip po kami, guys. Ay, Nag-iipan ng payslip. Mukhang may a-apply yan. Pero Kung nung ano ba baka to? February. Ah, tingnan mo. Kay ate to eh. Ah, akala ko naman Hindi sa'yo sa akin yan. pero kailangan ni ate. Ah, may a-apply yan si Ate Darin. Ano yan? Ano, lalagyan ng face Mask. mask. Okay, okay. Ayan, pakita natin yung may araw. Ay, Ate Darin, dito po si Madam. Laging may passport na dala. Mga expired na. Ayan. Oh, Ay, may I'm so pasaporte. sorry. Saan Expired ka punta na na? Ay, di mo sinabi, May alis pala vitamin. tayo. Ay, Bye, di pala Jessica. bye, ba Jessica. pala? Bye, Wala Jessie. to. Ay, girl. Punta na kami ng Japan. Kaya nga, Osaka. Kasi nag-Osaka tayo last Oo, week. ready lang siya. Ay, may Pakibilis. passbook. Huwag naabot- nating ano Ay, pati yun. passbook. Aha. Po papel. Pwede patingin ng laman. I-backgrade na. Kasi hindi ko na alam yung iba. Marami sa Boxer. teme. Oo. Backsort lang. Actually, kalat na naka-organize in fairness. Ah, in fairness. Puro gamot. Marami siyang gamot ha. May phenamic pang migraine. Medyo, Oh, yung isa ba yun? Jessica? medyo drug dependent. Oo. Alam mo, At migraine. least ako pang pahid lang dito. Hindi Diba? ka kaya Correct. yung pag migraine. Ang dami yung ano dala pag kailangan Ah. natin ng face mask. Hello, Dars. Pag hindi Pang-use naman ng kasi face. ito. Ang tara. Ah, tara. Ako basta-basta tinatapon ko Wala lang naman yung sa pag-organize ng babae, mga babae. Ano to? Ay, COE yan. Ay, siya. For clothes, kala ko for Pero clothes. talaga siya ka-applyan. Kasama niya ito. Ayun, may a-applyan siya. Ano kaya a-applyan niya? Ma'am Che, may apply yung tao. Uy, mamasko tayo, oh. May ampaw. May laman ba to? Wala. Si Sir kasi pag biglang kailangan. Ah, ang taway, namumud mo. Ibang level. Bongga. Ang cute naman. Ay, walang lalagyan. Ay, oo yan. Sira na kasi yan. Ah, yan yung ginuglo niya nung minsan. Yan ang nasira na. Eh, ba't itapon na? Pag nasira na. Sayang eh. Kain ng kain sa mamahalin, walang pambiling glass. Tapos walang lalagyan. As in, lalagyan Kaya sa niya. nasira. Kaya nasira yan. Alam mo kung bakit? Walang case. Lalagyan, Ano correct. to? Oh, may coin first. Nalagyan yan na. Ay, nail nail cutter. Ang dalawa taray, girl. dalawa. 20 ata yung paa niya, tsaka yung kuko niya, 20. Dalawa. Wet ones. So siya. Ay, oh, maraming cards si Madam. Oh, may VIP pa Kitsuna. Nakita ko yung Kidzuna. VIP Parang lang may sogo Kidzuna. na VIP. Ay, Ay, hindi ko alam yun. May ganun ba siya? Hindi ko alam. ano to? Parang pang battery Earpods? ng camera to. Hindi, ear. Ay, earpods. Ear, ano. Earphone. Ganda. Oh, earphones. Kala ko battery ng camera. May susi ng bahay. Yes. Taray. Ay, ang dami niyang ring ang po. Ano ko siya? Ako purse siya. Coin purse. Oh. Yan yung- Yan lang din, 100 lang din yung mga pera ng mga friends ko. Social climbing 101 guys. Mga sosyalerang kuba talaga. Alam mo, may lola dito. Ano yan? Ay, Markisuki ko. Diba? Eh, sa akin mo nakita yung Watson. Pero ako. Oh, bilis. Ayun, Ay, marami siyang pera, te. Oh. Ang dami. May Daming may pangaga ng house Ang blessing. daming barya ni Nina. Ano yung bariyan ni Ninang Nina? Baklang Dar. bigat ng bag mo. Oo. Masisira yan. Bakla nasan yung first Ay, nito? that's it for
Darlene's bag. Meron pa dito, wala na. Marinis Tapos yung na. bag nila, nakakaloka. Gusto ko nang bukbuksan yun sa'yo. Kaya hintayin na natin si Buksan Ruby. natin ito, Si mas Ruby. maganda to. Si Ruby Dalawa tayong magkalkal. Oo, Hindi si Ruby, makalkalin natin. Please, hintayin natin siya. Baka hindi na makaabot si Ruby. Bibilis ako Baka naman pagdating ni Ruben, ito yung pagkain natin. Hindi tayo makapagkalkal. Sige na kayo. Kalkalin niya yan. Ito yung bagyarya ko. I-flex muna natin Teka lang, ayusin muna natin yung bagay niyan. Cots yan, cots. Thank you so much. Sige, maloka kayo sa laman. Ingatan mo ano yung cellphone niyo kasi nakalabas ng antiman. Ay, teka nga. Teka lang. Anyway, ako. Ayan, nasa Pakita mo yung fest mo. Pouch yan. From Singapore. Dito muna, dito muna sa Sige. Dalawa yung ano eh. may outer pockets. Talagang pinagtutulungan nito. Saan galing ang laman nito? Sa bahay. Oo, baka Naiya ako sa guard eh. lobby. Oh my God, yung takip nandito sa gabi. Medyo magulo yung bag ko. Ano to? Key card sa bahay. Wala sa Sa sure, may kikit. Parang hotel, may piso oh. Piso. Nawawalang piso. Ano to? Hindi ko alam kung saan yan eh. Kaya, Parang sira na. sira na nga, tapon na Ito yan. yun. Bakit kayo magtatapos? Tsaka mga ballpen. Yung isa walang tinta. Go. Wala na Tapon dito na sa rin. isa pa. Wala na. Okay. Ayan yung susi ng kotse niya. May pockets. Parang walang laman. Yan to. Basurero. Kaya mo siya kumuha. Basurero may akin ito. Ay. Kala nyo Masyado. May speakers. Speakers ba to? Earbuds. Ay, may pa earbuds. Paano ito may Bluetooth. bubuksan? Ay, ang ganda. Diba? Yan yung pang-adero niya. Pag natutulog ako, yun ang gamit. Ang laki ha. Parang hindi pa, sure ako di papasok sa tenga mo to. Medyo tayong basura. Sa unang pocket pa lang nakakuha na ako eh. Teka. Ay, shit, ang dami. Ano to? Connector Ay, yung sa yan. connector Pag yan. nagbaboard. QA, alam mo na. Ano yan? Bahay din Susi pa din yan. Susi ng bahay. Kuha mo pa to. Medyo lamog na. Medyo gamit po siya. Mukhang hindi naabot ng next year to. Correct. Guys, ito, coach pa din ang Coach pa kanyang din ang wallet. Kasama to. Ay, maraming pera. Pang grocery yan. Pang Yan, grocery. marami. Social climber. Ay, ano to? Meron Mga card holders yan. card naman. Ayan yung mga susi. Oh, ang dami niyang cards. O, doon naman BPI account niya. Correct. Oo, ang dami. Taray. Next. Ayan yung easy trip na hindi namin magamit-gamit. Ano naman to? Basura niya. Walang laman. Easy trip. Easy trip. Baka naman pwede ba? Bakit yung isa nandito? Ay, may madasalin din. May rosary. May rosary. din Si siya. Bakla wala. Hindi siya cotton. Nasa may cotton. Ano to? Ba't ang dami mong ganito? May screw pang nawawalan. Medyo ang dami basura. Tingnan mo. Oo, yan o. Guys, basurero pala yung may-ari ng coach bag na to. Diba? Key card. Ay, hello! Yung mga friends natin from Citibank natin. Mag-hide ka dyan. Ano na? Dali, teka lang. Ito. Ano naman to? Charger. Pati pang saksak na lang. Pakita mo yan. Last na lang. Last ko yun na. Medyo yung barrier niya kung saan ko nakikita. No, meron din dito. Nalagay ko na lang dito. Sige. Kasi para Ano sa organized. Sige. I'm sorry, nagpapag-grade kasi kami. Ang tari, pati to. Di ba meron? Kasi nga, Para sa braces niya. Correct. Mama, Parang dirim-dirim. dalawa. Hindi akin yung pinabili ni Darlene niya. Wala na, tapos na. Guys, talagang basurero po kami. Medyo basurero yung may-ari talaga nito. May barriera naman ako. magpapais pa sila. Okay, ito na. Ay, hindi, meron pang isa pa. Ano to? Shades. May mukha. Ray-Ban. Ray-Ban po, tama? Oo. Ray-Ban, guys, social. Para sa mga... Ito na, ang Ito kinapos yung listahan niya ng mga Are you iboboto ready, niya. guys? Pinabili ni Darlene yan. Hindi niya Ano to? Ay, Spare key.
Sampahin kita dyan. Ng kotse. Alam mo naman matanda, pag nawala, baka hindi tayo makauwi. Taray, okay. Sige, ito na po yung yung pasabog. Ito po yung finale, guys. Pinaka-importante sa lahat. Dapat palaging may ganyan sa bag. Nakadalawang box. Guys, I trust you guys. Pinabili ni Darling yan. Alin, kunin mo na nga yan. Kailan mo ito pinabili sa akin? Hindi mo ba tinatanggal? Nasa kainan tayo. May laba. May laban natin. O sige na, mamaya na Pero ulit. medyo pit-pit na siya. In fairness, hindi ba nabubuksan? Pero hindi pa bukas. O, kasi pinabili mo yan, hindi mo na kinuha. Excuse me. Ano guys, gusto niyo ba? Ito libre niya to. Parapol na natin. Parapol din siya. Later na, pag nandito na si Ruby, na-tense ako bigla. Natin, sila ko kasi pagsilip ko sa basurahan. Mukhang Basurahan. Sa basurahan. bag ko yan, hindi yung basura. Kasi dami kong nakuha. Balas. Sinip niya lang sa basurahan. Basurahan, bag ko yung visit ka. Guys, ito, babalik na natin. O siya, bye. Para maging bag yung basurahan. Okay, bye-bye. Bye guys. Miggy, thank you so much ha. Miggy, thank you so much ha. Chinarge na yung table bill namin sa table niyo. Meron ikaw ba magbabayad? O, sitong na Uy, lang. umuwi naman kayo. Meron, okay kayo. Okay naman kayo guys. Sa vlog niya yan eh. May nanlibre na sa atin. Correct. Yung Mga kabilang big table. time. Oh, ito na in-order ni Madam na grilled Grilled yempo. Dalawa, pareho sila ni Ruby. Si Ruby, Pareho nandito sila na ni yung Ruby. food niya. Wala pa siya. Correct. Wala pa si Ruby. Paparating pa lang si Ruby. Mamaya titikman ko na to. Kaya parang ayaw ibaba ni Kuya yung food kasi wala naman sa akin. Wala naman tao. Sabi ni Kuya, si ate, dalawa yung pagkain. Baka nagamitin mo to para social ha? Social climbing moves natin. 101. Masarap siya. Masarap? Pwede? Pwede na. Pakitaan mo nga sila ng isang ano dyan, katakam-takam. Huwag na. May ganon. Yung pang ano, commercial model. Papigit ng mat. Correct. Baka kunin ka ni Caerus? Caerus na model. Oh, ba. Eto na ano nga to? Chili chicken chops. Chops. Chili chicken chops. Chili chicken box. J-Box. Ito na yung chili chicken Chili chop. chicken chops. Ayan. Oh, Ruby, kakain na kami ba? Yung tagal Si na. Ruby, hindi na kami nakapag-bag Ayan na si sa'yo. Ruby. Correct. Nandiyan na? Wala Wala po. pa. Wala pa din. Ay, Ito na si Ruby. yan ba yung bag mo sa everyday life? Hindi niya Sa nabasa. everyday life? Not follow yung Not instruction. follow Sabi ko, bring your bag. Sorry na. It's okay. Paano Busy natin busy si marirate Madam. yan? Oo nga. Tingin na lang. Siya na lang i-rate natin. Ayoko. Ay, Ruby. Medyo busy siya. Busy siya. O siya, kakain na kami Hindi guys. naman. Kakain na kami. Kada ano lang ha? Yung sa amin kakarating na lang. Yung sa atin ito na Wala kayo. O, tapil lang. ito titikman na natin yung chili chicken chops. Okay, ito. Ang fairness, masarap. Bongga. Oh, so habang kumakain pa sila, ako na ang unang mag-rate bilang ako naman ang unang natapos, okay? Grabe. Grabe. Grabe Yung talaga. last week natin. Correct. Bawing-bawi yung last week. Oh, ano to, choice na naman to ni Ruby. Kaya pag si Ruby ang nagyaya, kailangan sundin. Kasi grabe. Grabe. Ang rate ko sa kanya, 10 out of 10. Ah, tayo sila ni Mamo, di ba? 10 out of 10 sa akin. Kung gusto nyo, 10 out of 10. oh, 10 din. Oh, 10 din. 11 pa nga si Madsi. Ikaw, Ruby. 10 din. Oh, perfect score sa aming lahat, 10. Kung gusto nyo kumain ng unforgettable na grilled pork and chicken, dito kayo kumain. Grabe. Kung gusto nyo lang hindi namin kayo pinupwersta. Wala namang pilitan. Correct. Okay? So, hindi namin na-bag grade si Ruby. Kasi ang dala niyang bag. Pakita mo yung dala Pakita mo na lang. Ano yung Nakitagal nila lang. Oh, sige. Mamaya. Pagkatapos... Hindi pwede. Pagkatapos siya kumain, ibabag grade natin siya. Oh, eto na. Tapos na kami magbayad. Salamat sa food panda ni Ruby. You're welcome. Thank you, Ruby, sa food panda. Laging may bawas na 2,000. Buti na lang. Ganun kalala. Kaya binabayad namin 50 pesos. Siguro kung natuloy tayo sa King Crab.
parang medyo malaki-laki yun. Magkano ka na? Saan yan? Yung Meron pera na, mo na. meron na. Yung kandusan. Yung pera mo niya. Wala ka. Pero walang ano doon. Walang food panda sa mama. Wala ka na. Oo, tayo. Disclaimer, pera namin talaga kinain namin. Until our next food vlog. Next Friday. Bye. Next Friday. Abangan ko saan kami maglulus tayo at magpapaka-social climbers. Pakita mo yung laman. Madsi, pakita mo yung laman nitong bag nito. Guys, shareholder ng NASA. Ito po, babag rin. Kala nyo, eco bag lang yan. Pahabol, akala nyo, eco bag lang. Ay, oo. Ay, Organizer. lang yan. Isang organizer lang ang laman. Ang fairness yung dollars mo, lapad-lapad ah. Oo, lapad. Mula Japan. Wala lang. Ay, oo. Sa'yo. Oo, ang daming Oh, cards. sige na ba? Oh, siya ba?